Doon na muna tayo mag-compensate sa healthcare, Universal Healthcare, Department of Human Settlements, so housing, o kaya IPA development, lalo na yung South Rail. Na ako, ito hindi na pangako ito dahil yung North Rail, ako nagdepensa, ginagawa na. North-South Commuter Line, yung Manila, Laguna, Metro Manila, Clark, ginagawa na po. Mindanao Railway. Yung utak ko na lang, yung Bicol Line, yung South Rail, kasi sayang yung 3 years na wala ako. Sana na naitulak na natin, pero sigurado itutulak ko talaga yan because I believe that Bicol can be harness natin yung potential ng Bicol. Ang ganda ng Bicol, ang yaman ng Bicol, kailangan na mailagay yung infra, both passenger and cargo. Talagang ano yan, Mindanao Railway System na, nandyan na tinipensa ko, ginagawa na. So, hindi na to drawing, gagawin natin talaga to. Tapos kami ni Kong Joey, yung aming pagtutulungan, in line with Universal Healthcare Law, yung lung, kidney, and heart center sa dyan po sa Regional Training Hospital. So dito lang, hindi na kayo kinakailangan pumunta yung mataga Bicol. Hindi na kinakailangan po na pa ng NKTI or Philippine Heart Center or Lung Center. So dito lang magkakaroon tayo ng Lung, Kidney, and Heart Center.